sa napakainit na salubong na ibinigay niyo sa amin ni Unitin at sa tambalang Marcos Duterte. Hindi nyo na po itatanong. Alam ko po na marami sa inyo ay kanina pang nagantay, kanina pa nakabilag sa araw, ngunit hindi kayo umaalis. Kaya hanggang ngayon, ang bilang ngayon, itong rally na ito na ang pinakamalaking rally sa buong kampanya ito. Salamat Cebu sa inyong suporta, sa inyong tiwala. Naririnig ko po, nung papasok pa kami, malayo pa kami. Sabi ko, siguro marami ang tao doon dahil malayo pa ay naririnig ko na ang inyong mga sigaw. Pagka doon sa mga kumakanta at pinapalakpakan nila, malayo pa, naririnig ko na pagpasok ko rito, mas lalo pang lumukas ang sigaw. Dito sa Cebu, pati yung mga dalagita humihiyaw. Excited na ako. Akala ko para sa akin, hinahanap burger. Sana ang flavor Sandro Simon. Na-excited pa naman ako. Ayun pala, hinahanap niya yung aking anak. Alam niyo po, hindi ko po kasama si Sandro ngayon. Ngunit. Meron tayong kapalit. Yung aking bunso, kasama ko rito. Si bunso. Ayan, nakalimutan niyo na si Sandro at si Simon. Nalalit nyo ito. Okay na ito, iwan ko na rito, kayo nang bahala. Maraming salamat sa inyo lahat. At sa inyong paabot ng pagmamahal, hindi lamang sa Unitin, ay pati na sa aking mga anak. Alam niyo po, hindi ko na po sinasama si Sandro. Dahil po, totoo ito, ay nung nagsisimula pa lang ako ng mamulitika, ay pinayuhan ako, binigyan ako ng advice ng aking magulang. At sabi nila sa akin, ay huwag kang aakyat ng entablado na may kasama kang mas magandang lalaki sa'yo. Kaya sabi ko, Sandro, diyan ka na lang muna sa Ilocos Norte. At siya'y kumakandidato bilang congressman doon sa amin sa Ilocos Norte. Ngunit, papaabot ko sa kanya ang napakainit inyong salubong, ang inyong napakaganda paghanap sa kanya, pati na yung inyong mga marriage proposal, tatanggapin ko na lahat. Dami talagang magaling na drawing sa class. Maraming salamat. Thank you po. Alam niyo po, napakaganda na ng koleksyon ko nito, mga drawing na binigay sa atin ng ating mga kababayan. Kapag kami ay nagmamotorcade o kami ay nagrarally, lagi pong may dala ang ating mga kasama na ganito, kaya nakakataba po ng puso. At kami po ay hindi sapat ang salita lamang upang maibawi namin upang masabi namin ang tunay na pasasalamat namin sa inyong suporta, sa inyong tuwala at bukod sa lahat sa inyong pagmamahal.
lahat ng nangyari na kahirapan, lahat ng problema, lahat ng krisis na dumating sa Pilipinas, tayo naman ay nakaraos. Tayo ay nakaraos dahil ang mga Pilipino ay tuloy-tuloy na nagtutulungan at ginagawa lahat para sa kapwa, ay tayo ay nakaraos dahil tayo ay nagkaisa. At alam naman po natin, kung ang isang tao, kahit po gaano kasipag, kahit gaano katalino, kahit gaano kalalim ang pagmamahal sa bansang Pilipinas, siya ay isang tao lamang. Kaya po aming tinatawag, sinasabi at pinag-uusapan ang pagkakaisa. Dahil kailangan natin ipagkaisa ang sambayanang Pilipino. Dahil kailangan natin ipagsama-sama, ipagpinagbuklod-buklod lahat ng kakayahan, lahat ng galing, lahat ng isipan ng ating mga kababayan at kapit-bisig. Tayo ay sabay nahaharap sa kahit na anong problema, basta tayo ay magkasama. Kaya po ng Pilipino kahit ano ay bato sa atin. Kaya po, nung kami ay nagsimula na mag-ipon, nung kami ay unang isinisigaw ang adhikay ng ating pagkakaisa, ay sumasagot naman ang ating mga kababayan. Sumasagot ang ating kababayan dahil sa mensahe ng pagkakaisa. Ngunit sa simula po, ito po ay parang bulong lamang na halos hindi po marinig. Ngunit habang tumatagal po ang panahon, ay nakikita po natin na yung bulong na yan ay palakas ng palakas hanggang naging maliwanag na ang tinig ng Pilipino. At ang bulong ay naging sigaw na. At ang sigaw ay sinasabi, ako ay kasama sa pag-uunlad. Ako ay kasama sa pagpaganda ng buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Ako ay kasama sa pagpaganda ng Pilipinas. Ako ay kasama sa kilusan ng pagkakaisa.